mahirap ang pera ngayon. Tingnan mo. Yan. Leader pa naman. Maayos si kuya magtahi. Ganda yung tahi niya. Pwede niyo siyang dito siya palagi. Anong pangalan mo kuya? Anong pangalan? Cesar. Oh, kuya Cesar. Oh. Magaling magtahi. Oh. Tingnan nyo. Maganda yung shoes ko. Naayos niya ka talaga. Mura pa. Mura pa. Dito lang siya. Harapan ng Gibi Shoes. Harapan ng Mercury Drug. Yan. Dito lang siya. Kuya Cesar. Tatahi.